see, 'cause I think I do want you next to me. Finally, nahanap na namin yung Korean restaurant. Ang dami niyang kainan. Hindi mo alam kung saan ka pupunta. Pero sabi ni Pumpal, natikman niya raw dito sa ihaw-ihawaan ng Korean. Ayan siya, oh. Mama's New York. Ayan. Kita niyo? Yan tayo papasok sa Mama's New York style. Korean tapas and barbecue special. So, dito tayo. Okay. Dito na kami guys sa loob. Ayun, ang sarap ng amoy. Ayan, magluluto-luto tayo dyan. Okay. Okay. By card or cash? By cash. Cash. Hindi lang, bayad lang tayo guys. Wait ha. Magkano, how much? $33 altogether. 33. Ako na yung bed here. That's it? Very cheap. Very much. So that's it? Mura niya guys. Yan guys, nagbabayad na kami ni Manay. Yeah. Hi. She's a very good owner. Very good. Staff. Phone call? Ano, okay na? Okay. Thank you. Nakatulog na si Holly, guys. Thank you. Nandito na kami, guys. Ang mabait nila, oh. Tinutulungan kami. Ang dami. Bibimba phone call. Gusto ko maglagay ng kimchi. Ako baka masyado ka? Hindi. Kasi lalagyan niya ng tubig. Gusto mo noodle? Sarap din ang soya. Ay, tayo na po din natin. Ang ulam guys, ang dami. Want to sawa dito guys. Affordable pa. Ay sus, may rice pong pa. Rice is life. Kung pali ko ng bahala. Lahat, maraming rice. Ay hindi, alam mo, kuha na lang tayo maraming rice dito. So, i-share na lang natin kay Ada. Ang daming rice. Ano to? Chicken. Try lang natin kung ano. Guys, ito yung hot pot na luto-luto. Korean. Annyeong! Ayan, marami pa doon. Ate, get another plate ate. Hindi, upo ka na ate. Here ate, give me your plate.
Correct. Nasa chopstick tayo. Oh, chopstick. How is it, Ate? You like it? Enjoy, Ate, ha? Kanina pa. Kain ka. Ito, bibimbap. Oh my God. Ang harap lahat. Harap lahat, guys. Masaya na siya. Huwag naman kumpal dito. Kung maliwanag dito, kumpal madilim tayo. Nasaan yung simsim? Ito nga ako simsim. Pumpa ang sarap. Tabas. Ah, eto nga. Yan ba yun? Doon kaya kinuha sa may teppanyaki na ano. Gumawa ko niyan. Harap. Masarap yung suspas. Hindi ko ma-perfect yung brand. Alam mo, kumpal, ganito lang naman ito yan. Share na lang tayo. Alat. Ha? Mahal ko sa'yo. Hindi ko alam kasi baka mag-yan. Sarap. Nagbabalance lang. Ito ganda? Ate, eat everything. It's fine. Anything. Coke. Malala lang po. Coke ako po. Yeah, that's free. That one is free. Ikaw. Coke. Kung kailangan natin tubusin lahat kasi may penalty. Hindi yan. Kami lang. Palakot lang nila yung para. Kung pag-take out tayo lang ka. So spoon pa. So crunchy this one. Dito nga tayo po. Dito ka muna. Sabi sa akin. Si ate siya ang muna dyan. Yeah, this is your ate. Sarap lang at Yan ang aasenso ka. wala siya. Lahat ng asikaso niya ay okay. Lalo na nag-high pa siya sa vlog. Parang very ako rin. Could you want to come here? Is it you vlog? Could you? Yeah. Hindi naman tumatawa na siya. Matikman mo na itong bibimbap. Ito yung bibimbap nilang bibimbap. Pati puso. Ang sarap. Ang sabi ko sa'yo, puso. Harap. Mag-live tayo sa Instagram. Compile. Mama, what if we get to Pula now? We didn't. Yeah, Ate Chona have to pay. Ano yun? Ako na magpabayad. Ng ano? Bakit hindi tayo papalabas eh? Guys, nag-food coma na kami guys. Pag kumain ka pala na hindi mo maubos, magbabayad ka ng Ate, siya lang. 5 $15. Okay na yung pinak niya ang puso ko pupunta. Ayaw mo muna. Ayaw nang mabukas yung mata ko. Ipaganyan mo ng hangin ba sa gumanyan? Ayaw nang magbukas. Alam mo yun po, pa yung sobrang abas. Parang lumayo na lang. Hindi kaya meron something. Ano yun, nabangag tayo. Hindi na namin kaya ba? Hindi namin maubos, magbabayad kami guys. Magbabayad kami guys. 15.
$15 kasi hindi namin na 1.5. 1.5. Ito na kayo, parin kayo na naman. Lesson learned. Ang mata ay matakaw. Yun. Magbayad na lang tayo kung wala tayong magagawa. Guys, Magbabayad na lang talaga kami guys, kasi kasalanan namin to. kasalanan namin. Marami pa naman talaga to. Ask mo na si si Sir. Sige. Ay, huwag yan, babae kasi. Meron ditong mata rin, naiinis ako. Uy, alam nyo guys, ang ganda ng customer service dito at ang babae, Lalo na yung sarap na pagkain. May isa lang na babae na intramedida na Oo. siguro pagod na rin siya, pero pagod din kami. Huwag niya ako subukan. Hindi, lagay mo nga yung prank data kasi para pag tatakas kami ni Ate Chong. Mga pulisan. Guys, ayan pa yung makita namin yung tira. Ayan pa kasi yung tira, oh. Ayan mo na siya. Guys, ano ba? Magbabayad na lang kami. Kasi hindi namin naubos talaga yung noodles. Noodles lang. Pero yung mga yung mga ulam, masasarap. Lahat naman masarap. Kaso masarap yung din yung noodles. Kaso mas matakaw kami sa rice kaysa noodles. So yun guys. Tumatawid lang tayo guys. Hinahanap namin yung daanan papunta sa town hall. Yung parang, alam niyo, yung parang mayroon yung tulad sa Manila, yung may relo na mataas na saan punta ba yun? Parang papuntang Quiapo. Nagtatanong sila. Kasi kung gusto mo matagtag ka, tayo doon natin lakarin dito. Yung ano? Yung opera house. Opera House? Huwag na lang tayo sa mga... Akala ko punta tayo ng ano to? Town hall. Ano, yan eh. Yan. Hindi na pala kayo papasok. Opera House pala tinatanong niya, guys. So, lakarin daw namin mapunta sa Opera House. Oh, sige. Saan ba yun? I-vlog ko muna yung parang Manila. Andali. Saan? Ayan guys, yung parang sa Manila na may relo. Anong tawag nga dyan? Manila City. Manila City Hall daw sabi ni Pompo. Hindi ko alam. Ayun guys. Yun pa yun? Di ba yun? Ayan yung may relo. Oo. Yung parang ano ba yan? Papunta yan Espanya, di ba? Hindi, hindi tayo kumpal. No, yung ba yan, para sa atin, para tulad sa Manila? Yun na guys. So ngayon, lakarin na lang daw namin Espanya talaga, hindi ko alam. Basta yung may relo guys. Ayun, nasaan na yun? Ayan, parang Manila, di ba? So anyway, ayan, ilibot ko lang kayo dito kung saan kami nakatayo. Ayan. Hanapin namin yung on the way na tayo sa shortcut daw kami sa Opera House, sabi ni Manong. Okay, lakad-lakad muna tayo guys. Ha? Marami kayo nakain. Maglakad kayo na. Belmore Park. Belmore Park. Parang parang Central Park sa New York. Kasi ito, Belmore Park ng Sydney. Hindi naman pareho ng Central Park ng New York. Mapuno rin siya guys, oh. Tapos may buildings. So may semi lang. Pa-picture kami dito guys. Para siyang Central Park. At dito tayo Picture. Yan yung sinasabi kong parang alaman nila style. Kasi may relo rin siya sa taas. Ayan, oh. So yan siya guys. Nagpicture-picture lang kami dito. Tapos, ayan, balik, walking ulit kami kasi nga, para matak yung kinain namin sa Kuritsuya.
Pa-shortcut daw to papunta sa... Ayun ito. Ano na yan ang kumpal? Town Hall. Yung ano yung... Ano ba hinahanap natin? Town Hall or ano? Opera House. Opera Sabi ko House. lang Magti-train na lang kami guys papunta sa Opera House kasi parang hindi namin siya mahanap. Ayan na. Platform 21. So, saan tayo? Paano tayo pupunta? I think, bili muna tayo ng ticket ba? Diyan kayo pupunta guys. Dito kami guys sa train station. So may isa pang ano pa MRT. MRT. Parang MRT siya guys. Pero mas maganda to kaysa sa MRT. Taas? Taas? Oh, cute pa kami. Akyat pa tayo? Ano ba? Feeling ko, that way. Ano? Balik pa ganun tayo. Hindi tayo pa ganun. Okay. Mali kami guys. Baba ulit kami. Nawawala kami guys. Ano? We're already in flat. We're already in the platform. Nawala. Mali tayo dati kasi 20 to 20. Doon tayo sa 21. Kabila. Kabila kami guys. Meron kayang lift pa po. Sana, Stairs lang po. Yes, baba. Dito na kami guys sa station namin sa 21 platform ba yan? Ewan ko ba? Basta 21 yung number ng train namin. Ang dami, busy siya masyado. Kanina doon kami sa kabila. Nawaw mali kami. Doon kami sa kabila. Kaya bumaba ulit kami. Then akyat. Then dito na kami guys. Pagod na yung mga bata. Kami rin. Pero okay lang. 3 stops lang. 3 stops. 3 stops daw kami. Hihintay na lang yung train. Say hi ate! Yan na yung train guys. Dito na siya. Yan ba? Finally! Ito yung ano nila guys, train. May pa second floor sila. Ito na yung mga bata guys. Ooh!